ito pa yung isang technique. Yan. Yung sobra niya gaw, no? So gaw, nilipat natin sa malaking kalan gaw kasi medyo na-short yung kalan natin. Hindi na gaw. magkasya. So lagyan natin ng lagyan natin ng patatas gaw. Nahulog mo. Saan si Gaw? Okay. So, what's up mananap? Mananap, what's up? Gaw mga bay! Mga gaw, mga bay. Yun, mga gaw mga bay, ngayong araw na to gaw, medyo special ang video natin gaw. Super Kasi special. Tatlo Tatlo ang lulutuin natin gaw. Dami natin niluto Para ngayon. sa Christmas to gaw. Yun. Handog natin Para sa para sa Christmas. mga viewers natin. Salamat. Salamat sa whole year gaw at sa mga successful natin na vlog gaw. Yun. Kaya ba natin to, Gaw? Hindi ko alam gaw. Parang subukan Parang natin imposible. gaw kung kaya natin. First time natin to Gagawin gaw, eh. para sa mga viewers natin gaw. Yes, first time natin to go. Eh. Shout out ko lang gaw. Mi Familia Clothing. Yes, yun. Yun. Gaw. Yun. Good ka, Gaw. Yun. Ito na yung sinasabi ko na part 3, part 4 and part 5. Isahan na ba to, Gaw? Usahan na gaw. So, Gaw, ano pang inaantay natin? Kailangan natin maging maaga ngayon. Ano pa? Tara! Ayan. Yun. Yun gaw. Ano susunod, Gaw? Pakukuluan natin tong ulo gaw. Yan. Medyo mainit na siya. Bye, Gaw. Pakukuluan natin ito lahat gaw. Bali mga 1 oras o 2 oras to pwede na yan. Lagyan natin ng puso ng saging gaw. Yun. May twist yan, Gaw, ah. Sa mga nakakain natin sa iba, Gaw. Eh. Lilinisan din natin yan gaw. Yan. Kunin natin yung maskams. Yan, kunin natin yan. Yun gaw. Kunin yan gaw. Di nyo ba alam na ang pagbabalik ni Coca-Cola kasi maulan na hapon. So yun, kahit maulan, rain or shine tayo mga gaw, mga bay. Yes, Gaw. Tingnan mo si Gaw. Siyempre. Para sa mga viewers natin gaw, gaga ka. Siyempre, ganyan kami. Kung may effort. Yung Gaw. Kailan, Gaw? Oh. Yun gaw, lalagyan natin ng asin gaw. Asin. Tapos Yun. lagyan natin ng paminta. Yun. Damihan mo na, Gaw. Yun, Gaw. So gaw, meron tayong luya, tanglad, at saka yung sampalok natin. Ito yung sampalok. So, Sobrang natural. Walang... nahugasan na yan gaw. Nahugasan na yan. Sobrang natural, walang halong kemikal. Yun pala. Sarap, Gaw. Yung Carlang. Saan na yung Carlang? Makarog-karog. Makarog-karog ang tahong ni Carlang. Ano bang gamit ng Carlang? Carlang gaw. Ito Ano yung para saan? pampalapot natin gaw. Yun, Pampalapot natin. pampalapot. Pwede siya gabi, pero mas masarap to gaw. Yun, oh, kita mo Mamaya yung gaw, sampalok. kukunin natin tong sampalok gaw, tapos pipigain natin yan. Yun. Bagay na bagay sa ulan. Ang ating sinampalukan. Yan gaw, parang lumambot na yung mga sampalok natin gaw. Kukunin natin sampalok gaw ha. Sampalok lang gaw. Yun. So pipigain natin to gaw. Bakit kailangan pigain, Gaw? Dito natin kukunin yung asim gaw. Yun. Yung gaw, lagyan natin sa baw gaw. Yun. Ito yung lalagay natin doon. Pabalik natin doon yung gaw. Pure na pure talaga, Gaw, no? So ito na yung sabaw ng piniga natin na sampalok gaw. Sampalok. Tingnan mo gaw. Kita mo yan. Sarap. Ito yung Pure na maasim pure. maasim yan. Maasim yan. Tapos gaw, ito pa yung isang technique. Yan. Yung sobra niya, Gaw, no? Sobra niya. Para makuha talaga natin yung asim ng sampalok Sampalok. natin. Yun. Paano kayo masin ng mukha, Gaw? Yun gaw. So yun gaw, lalagyan natin ng oil gaw para sa kaldereta. Yes. Yun. Sarap. Wala na tayong introduction sa mga ingredients gaw Gaw, kasi, kasi- maulan gaw. Huwag kayo iiyak. Maulan na maulan, eh. Ano natin gaw? Kamag mo na, Gaw. Luya. Yun. Ginger. Then next natin gaw, ang bawang. Yung Okay, bawang. Bawang. Yun.
Lalaki ng bawang ko. Parang galit na galit ka sa bawang ko. Sarap yun, gaw. Sarap yung malalaki, gaw. So, gaw, sibuyas. Sibuyas. Yun. Damihan natin ng mga lamas. Lama. Mas maraming sangkap, gaw. Mas nawawala yung langsa ng Kambing. kambing. So, para sa akin, gaw, hindi naman talaga malangsang yung kambing. Masarap. Yung ibang tao, gaw, Yes. nalalangsahan talaga sila. So, Ano susunod yaw? ilalagay natin ang kambing, gaw. Yun. Sarap. Excited na ako masyado daw. May imagine ko na yung kaldereta. So, paghahalawin na natin, gaw. Yun. Sarap daw. Ay, gaw, para sa instruction ng mga baka magtaka sila, gaw, bakit medyo luto na yung konti Kambing. ng kambing natin kasi pinakuluan natin kanina, gaw. Nalimutan na defrost, gaw. Nalimutan pala ibaba galing sa freezer. Tanga talaga. Pamiyanga. Yun. Pala yun. Yun. Gaw. Wow. So, bubuhusan natin ang tubig, gaw. Ang purpose, para may sabaw at palambutin natin yung laman ng kambing. Panlasang Pinoy, gaw. Po. Yan po, ilagay na natin ang tubig. Kuha-kuha mo gawa. Yan, ilagay na natin ang tubig. Patapos nyan, hintayin natin. Okay na, gaw. Kuha-kuha mo na gawa. So, lagyan din natin ng atsuete, gaw. Pampakulay. Gusto natin malaman ng mga viewers natin, gaw. Hindi tayo gagamit ng tomato sauce, gaw. Yun. Ito yung kakaiba sa kaldereta natin kasi the usual na kaldereta, gaw, may tomato sauce. So, ibang style lang gagawin natin dito, gaw. Hintayin natin lumabot yung karne natin, gaw. So, lalagyan na rin natin ng gaw, asin. Yun. Konti lang, gaw. Konti lang. Konting paminta. Konti lang, gaw. Totoo. Masyado marami, gaw. Konti lang talaga. Kanong konti, saan ang konti dyan? So, gaw, uukayin natin. Uukay. Uukay. Pag-haloyin natin ito, gaw. Yun. Namumula na siya gaw, no? Lumalabas. Tumitingkad na din yung kulay niya gaw. Yun. Oh. Yung gaw. Kita mo Wow, naman, gaw. pulang-pula Ganda ng kulay, na, gaw. Lumulutang na yung oil, gaw. Tingnan mo, gaw. Oil ng kambing gaw. So, malambot na yan, gaw, kasi bata yung kambing natin, gaw, eh. Hindi mo Yun. Hindi yan makunat, gaw. Susunod Lagyan natin yung yung patatas. natin, gaw. Yung Tapos susunod. yung carrots. Yun. Lame kayo! Okay kayo! Pineapple. So, pineapple. Pineapple, gaw. Sa pagkakaalam nila gaw, inuna natin yung sabaw ng pineapple. Yung ilalong gaw. Parang hindi kakasya itong kalan natin, gaw. So, yung green peas natin, gaw. Oo, yun. Kalimutan. Yun. So, gaw, nilipat natin sa malaking kalan, gaw, kasi medyo na-short yung kalan natin, Hindi na gaw. magkasya gaw. Hindi na magkasya, Gaw, ang laki na ito gaw. Hindi mo gaw. Patabi mo yan gaw. Hindi mo. Layo-layo yung ano Ito gaw. yung foundation na ginagamit natin, gaw. So yung gaw, nalimutan natin yung gaw, grater. Pero may tinidor tayo, gaw, eh. So para-paraan na lang muna, gaw. Nalimutan natin, gaw, eh. Ano ba yan gaw? Cheese! Cheese! Queso! Alam mo na yan gaw. So lalagyan natin ng asukal, gaw. Sukal. Yun. So gaw, Yun. gardenia. Baka Gardenia. naman. Yun. Ito yung magsisilbing palapot ng sabaw natin, gaw. Yung gaw, paghaloin natin. Ay, meron tayong toasted bread and cheese. Yun. Paghaloin natin ito, gaw. Lumalapot na siya gaw. Liver spread, gaw. Yun. Yun. Tapos, lagyan natin ng gatas, gaw. Yun. Iba. Iba. So go, lagay na natin yung bell pepper. Yun, go. Pwede na to, go. Lutong-luto na to, go. Yun. Pakita natin, go, ha. Pakita natin yung ano. Yun, go. Karga mo gaw. Yun yung kambing oh. Yan na yung kambing oh. So go, ito na yung pinaka-challenge natin, go. Pangatlo. Pangatlo na. Pangatlong ulam na to, go, ha. Tulungan niyo po kami. Pangatlong ulam na to ngayong araw. So
So, luya muna gaw. Luya. Kay luya na. May luya na masyado. So, next natin gaw, garlic. Yun. So, next natin gaw, sibuyas. Yun. Agi. Sorry gaw, sorry. Sorry na, dali na, sorry na. God bless. Essential. Kita oy. Sige diretso isang mata. Yun. Gaw, yung kambing natin gaw. Yun, kambing ulit. Pangatlong luto ng kambing daw. Kanina pa tayo nagluluto ng kambing. Last week pa pala, di ba guys? Ano no, gilitbit ano mo yung business mo? So, pag-haluin natin ito gaw. Pag-aaluin daw. Sarap. So, gaw, lagyan natin ng tubig gaw. Yun. Lapit na sumugaw ah. So, lagyan natin ng suka gaw. Sabay na rin natin ng toyo gaw. Yun. Lagay mo na yan gaw. Hindi na yung maanghang gaw. Sili gaw. Baka maanghang yung gaw. Papanghang. So, pakukuluin natin to gaw. Pakuluan natin ng 3 days and 2 nights. Gago! Parang camping lang ah. Yung maubsan yung water natin gaw. Yung maubos yung tubig gaw. So, lagyan natin ng lagyan natin ng patatas gaw. Nahulog mo na yung isa gaw. Nahulog. Carrots. Yun. Ito yung sobra sa kaldereta natin. Yun mga bahay. Luto na po ang ating kalderetang kambing, Yes. adobong kambing, at sinampalukang kambing. Tatlo yan. Challenge namin tatlo. In one vlog. Go. First time to go. Nakakapagod pero Worth it. Yes. Before niyan go. Pray muna tayo. Pray muna tayo. Pasalamat muna tayo. Huwag natin kalimutan mag Yes, go. Kasi sa dami-dami natin pagkain do. Talagang magpapasalamat tayo. Yun yung fire sa Ano po? Oh, ikaw na po. Lord, thank you sa araw na ibinigay mo sa amin at mga pagkain na binigay mo sa harapan namin ngayon. Bigay sa amin ng lakas sa pangangatawan namin at para sa viewers namin. Guide mo sila at saka ingatan mo sila. And this bless you guys, oh Lord. Amen. Amen. Siyempre, tikman natin. Ano bang una natin titikman, Gaw? Ito talagang na-curious ako dito. Na-curious ako dito kung nakasarap ito. Gaw, alam mo, gano'n ako kasaya, Gaw. Kasi first time natin nag-try ng kambing talaga, Gaw. Tapos lahat talaga na po tayo ng kambing. Sarap gawin. First time ko din nagluto ng ganito gaw. Sarap. Yung ganito gaw, yung walang tomato sauce. Sarap, Gaw. Gaw. Nan mo, Gaw. Grabe yung lapot niya, Gaw, no? Gaw. Yung Next. adobo. Next, adobo. Go. Yun sabi ko gaw. Maanghang. Ano ba sinabi sabi ko sa'yo, huwag mong damihan masyado yan. Ito, Gaw. Ito, Ito, Gaw. Pure sampalok to, Gaw. Isang palok talaga. So, ano pa yung hintay mo gaw? Gaw. Hating kapatid na to, Gaw. Gutom na talaga, Gaw. Gaw, hindi ka to joke, Gaw. Yan po. Yun. Malambot na gaw ko eh. Gaw. Pag naluluto. Basta itong bata pa yung kambing natin gaw. Ito. Sinapalukan. Presentabi sa hindi kumakain ng kambing dyan. Pero, Ewan ko ba kung yung bakit. totoo, Yung ang sarap talaga ng kambing. ito yung laman ng kambing na sinapalukan ko. Anong parte ba? Gaw. Gaw, ano? Yung sa kilawin, yun yung balat. Balat ng kambing. Tapos ito, belly.
belly, tsaka mga laman. Mga Okay. ribs, belly, yun. Okay. Then sa siyang palokan gaw, ulo at paa. Yung mga viewers natin, binibigyan tayo nila lang mga magandang komento. Inspiration, Inspiration. motivation. Motivation doon. Tapos, yung balik natin sa kanila is yung double effort natin para makita Binabalik nila. na natin. Yes, syempre. Mahal na mahal namin yung mga viewers namin. Ito yung adobo. Adobo. Go. Yung adobo natin, go. Sa lahat ng mga luto gaw, Super. ito na yung pinaka-challenge ko. Tatlo eh. Tatlong putahe. Talaga yung mahirap dun. Yes. Tsaka isa lang yung nilulutuan natin. Go, bakit ka nag-cheers ka? Uhaw ka na gaw. Wow na, go. Cheers muna tayo. Kawawa na. Wow na masyado. Uhaw na masyado. Akala ko na lang sa bahay lang tayo eh. Batiin na natin gaw. Buti mo na dyan, go. Yes, bang saligo at saka ba, ano. Kasi gaw, Yes. sa kanila tong kambing. Pinaluto nila dito sa atin. So yung tiwala, salamat sa tiwala. Yeah. Bartolome and Bangkirigo family. Yan. Gusto ko lang malaman ng mga viewers natin yun. Na first time natin itong gawin yun. Yes. First namin gawin tong kambing. Ito talaga yung first time namin magluto. Totoo talaga. Batiin na rin natin gaw si Clark Espejo. Yun ang Dito go, sa likod go. Go, salamat. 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 Ito yung pinsan namin na magaling Isa din magluto. sa mga idol namin na magluto. Yes. Single. Single man ba yung gusto mo, Gaw? Meron pala tayong nagpapa-shoutout, Gaw. Shout out. Galing UK, Gaw. UK! Yes, Punta tayo sa UK. Nanonood sila gaw. Si, ano, Gaw? Si, yung mga 5 family dyan sa UK. Yes, Karel Solitario and Toti Toti Lee. Shout out sa inyo. Subscribe kayo. Yes. Watch their videos kasi Yes. ang dadami nilang mga content na magaganda. Ito. So shout out po sa inyo, sir, tito. Yes, Thank you po. thank you. Ingat. Ingat po kayo dyan. Ingat. Merry Christmas. Merry Christmas and and Happy, Happy New Year. Ate Saysay, and Kuya Ronnie, Saysay. and babies. Kuya Ronnie, Yes. babies. Si Mahal. Mahal. Yes. Hi, Mahal. Hey, mahal. Ingat parati and ano na kay Tita Ivy. Mami Tita Mami Ives. Ives. Yes. Merry, Merry Christmas, Christmas and Happy New Year. po. See you soon, See Tita. you soon, tita. Shoutout nga pala doon sa lovers namin na mahal nila ang isa't isa. Si Rico at si Banban. Shout out din kay Paulo Bangkirigo. Yeah. Oh, J. Paulo. Thank you, Doy. Thank you, Doy. Thank you, Doy. Thank you sa And Dalen. pag-support. And Dalen. Dalen, Thank yes, you sa yes. pag-support. Mabait tayo, Marvin Malyo at sa hotdog niyang baon. Good. Shout out nga pala doon. Yung hotdog na nagmamarka sa kanin, Marvin Malyo. Trademark. Ang maganda dito sa atin din, pag ma-shoutout natin yung girlfriend at saka Mag-sponsor? boyfriend. Hindi. Ay, hindi talaga maghihiwalay yan kasi na-shout out na eh, di ba? Jesus Bolonio and Texi, Kasi kung si Rico and Banban. EJ and Michi. Michi. Brad Judes and Janine. Kim and Charming. Si Brad JT at saka si Bambi. Mambi and Teng. Bambi, yes. Sa lahat ng sinoutout namin, huwag kayong maghihiwalay. Kasi makikita nila sino yung ex ninyo. Kay Papang Rolly. Yes, Thank you ito. sa support. And tita. Si tita. Mamang Gemma. Ibanez family, Merry Christmas and Happy New Year. Gray TV. Oo nga, Gaw. Emong's Adventure. Ha? Si Tito Romy, Tita Mimi. Tita Mi. Dala pa niya family. Again, Merry Christmas Yes. and Happy New Year sa lahat. Yes. So don't forget to watch, share, and subscribe. And click the notification bell. Kalimbangin nyo. Kagaya ng pagkalimbang ng Pasko. Yes. So, Ingat kayo. and More God power. bless. And God bless. Tatak. Taguro Brothers. Yun!